So yun na, magandang umaga sa inyo mga Kakulokoys, at ngayon ay madaling araw na, alauna na ng madaling araw. So asama tayo sa tatay sa fishing adventure natin. Ngayon bubunsod na namin ng bangka. Mas gwapo pala ako pag madaling araw mga Kakulokoys. Clear skin. So yun, ngayon dadalhin ko na yung mga gamit namin at mga kita mag-aayos kami sa bangka. Samahan nyo kami sa fishing adventure mga Kakulokoys ngayon. Magandang umaga nga pala. Medyo paus pa ang ating boses at napalaban ng kantahan. So, joke lang. Boys, ngayon ay nandito na tayo sa may tabing dagat namin. At tayo ay mag-aayos na sa bangka. Pakadilim. Wala siya ng ating bangka. So maya alis na tayo. So madami namang stars mga Kakulokoys. Check natin mga gamit, mga buya. Si tatay nag-aayos ng aming gamit. So mga Kakulokoys, update ko na lang kayo mamaya dahil nang hindi tayo makapag-vlog ng matagal dahil ng ating cellphone ay mabilis mapuno. So update ko na lang kayo kapag nasa laut na kami mga Kakulokoys.
Nakadali na nga tayo ng malaking Lapu-Lapu.